Magandang araw, ako nga pala si Miko. Dating nagtiis, di makaalis sa dating trabaho. Pinilit kong inintindi ang mga bagay-bagay. Pinilit kong ibigay pero parang kulang ang alay. Gawin man ang lahat pero mukha pa rin maalat. Nabigyan mo ng lahat pero kulang pa atat. Nais pang gustutin ng gustutin. Sarap mong kuskusin, pakintabi ng bawat sulok ng ulong hugis patusok. Dami na puro dada, wala ka naman nagagawa. Puro asa, puro utos, puro lait, puro pangit na ugali ang lumamon sa utak na galanggam. Wala ka ng silbi, di ka pa magparamdam. Kailan ka mawawala, di mo alam sa naglulula. Sa oras ng kagipitan, iska po itong punyeta. Hahayaan ka na lang kung saan walang pakialam. Ang importante sa kanya'y kunwaring walang alam. Ang kaso nga nagbibingi-bingihan lamang. Bulag-bulagan sa mga nangyayaring dapat lapatan. Naglunas, wala na lunas, bulok kung bulok. Dapat ihiwalay na nang hindi na mailahok. Ngunit ako'y umaasang malulunasan ng sugat ng bahay. Nananalangin maglaho ang anay sa paligid. Nakapaligid ang mga matang nagmamasid sa galawang. Baka unti-unting makadinig, pero sadyang may agimat nga naman itong si Gago. Malakas pa rin ang pwersa kahit pilit niyang itago. Walang bahong hindi umaamoy kaibigan. Dapat baguhin mo na ang iyong galawan. Simulan mo sa sarili mo, respeto mo ang kapwa mo. Subukan mong mahalin mga nasasakupan mo. Di mo talaga makakamit ng respetong hinahanap mo kung di mo ititigil patuloy na pagtapak mo. Sa mga taong nagdamay sa kagaguhan mo. Mga taong may pamilyang umaasa sa bawat sentimo. Kinikita, nananatiling umaasa na sana'y makita ang liwanag na mas nakakasilo pa kaysa sa ulo mo. Ako nga pala ulit si Miko, Makatang Ilocano. Lubos na nagpapasalamat kung ako ay ifa-follow mo. Tapos na ang mga parang nagbabaga, sana'y naibigan nyo.